Good day mga kabutingting, welcome back. Isang magandang hapon sa ating lahat. So for today's video, ito meron tayong maliliit na bahay dito. Ayan, di ba? So you know what it is mga kabutingting, alam niyo na kung para saan yan. Para yan sa mga alaga nating hamster dito sa ating mini aviary. Ayan, so gumawa tayo ng mga taguan nila o hideouts mga kabutingting. Dahil ayon sa na-research ko, gustong gusto daw ng mga hamster natin yung maraming butas na nilulusutan, di ba? So nung una, ito lang yung kanilang taguan, yung kawayan na nilagay natin. So ngayon nilagyan natin ng konting design yung kanilang taguan na to. Ayan, so nilagyan natin ng butas dito para may dadaanan sila palabas papunta dito sa ginawa nating maliit na kwarto sa itaas. Ayan, no? Nagawa din sa kawayan, di ba? So mayroon pa yung maliit na exit dito, di ba? So may bubong siya. Ayan, yung bubong natin, ito. Ano to eh, yung baon ng niyog. Ayan, di ba? So ayos na ayos yung ating ginawa dito. So gumawa din tayo ng maliit na hamster maze. Ayan. So dito yung entrance niya. Pagpasok dito mga kabutingting. Ayan. Meron siyang dalawang butas na pwedeng pagpilian kung saan papasok. Ayan o. Diba? So kahit saan siya pumasok dyan, iisa lang ilalabasan yan. Ayan. Tanggalin muna natin yung salamin dahil nagre-reflect. Ayan. So pag pumasok siya dito, ang labas niya dito sa isang kwadrado na to. So meron ding isang butas doon. Ayan, ayun o. No? So paglabas niya dyan, eto, pwede siyang bumalik dito. Pag bumalik siya dyan, dito na naman siya lalabas yan. So kapag pumasok naman siya dito sa may elbow na to, ayan, pwede na siya makaakyat dito, diba? So meron nga yung salamin, eto, lagay natin. Ayan, so tayo lang tumabas ng salamin na yun, kaya medyo paling pa yung pagkakatabas, ayun o. No? First time natin tumabas ng salamin, mapurol pa yung ginamit kong pantabas, kaya nagkaganyan. Buti na lang, sakto-sakto pa rin, diba? Ayan o, parang sinukot pa rin, di ba? So kapag nakakyat na sila dito, dito natin lalagay yung kainan at saka yung inuman. So pagkatapos nilang kumain, uminom, pwede na silang pumasok dito sa maliit na kwarto. Ayan, pwede sila matulog dyan. Or pwede rin sila lumabas dito and then papasok sila dito. Papasok dito sa kanilang malaking tulugan nila. Ayan, di ba? Ito yung pinakamalaking tulugan nila ngayon eh. Itong kawayan na to. So ito mga kabutingting, DIY natin lahat yan. Wow. Diba? So napakaganda. Meron pa tayong siso dito. Ayan, no? DIY siso din. So medyo maliit lang yung nagamit natin tubo. Pero kasyang-kasya sila dyan. Nagamit na natin sa kanila. So pumasok na yung mga daga natin dito. Nakapag-siso na sila dyan. Sinubukan muna natin syempre. Ayan. So flexible naman yung mga katawan ng mga daga natin. Kasyang-kasya sila sa mga butas. Basta sumuot na yung ulo nila, papasok na yung katawan nila nun. Ayan, diba? So napakaganda na nung ginawa natin dito. Okay na to para sa akin, di ba? Ayan, may maliit pa tayong maze dito. Meron tayong kwarto dito. Meron pa second floor yung kwarto nila. Di ba? So lahat yan, DIY lang. At lahat yan mga kabutingting, pulot lang. Ayan, pinulot ko lang yung mga materials na ginamit natin dito. So etong box na to, pinagputulan lang to ng malaking nest box natin. So binawasan nga natin yung mga nest box natin. Ginawa na lang natin standard size yung iba. So eto yung isa sa pinagputulan. And then yung mga retasong plywood natin, ayan, ginamit din natin. So lahat yan mga kabutingting, libre lang, wala tayong ginastos dito kahit na magkano, pero okay na, di ba? Ayan, ayos na para sa ating mga alagang mga hamster dito sa mini aviary. So kakatapos ko nga lang gawin to mga kabutingting, kaya medyo pagod-pagod pa ako, nanginginig pa yung mga kamay ko, ano, kakatapos lang natin barinahin lahat to mga to. So dahil tapos na tayo mga kabutingting dito sa mga ginawa natin, ilalagay na natin ngayon sa kanilang kulungan to, kaya samahan nyo ako today, tara! So ito nga mga kabutingting, at ilalagay na nga natin itong mga ginawa natin na to sa loob ng kulungan ng mga hamster natin. Ito, puntahan muna natin yung mga daga natin nandito sa loob ng ating breeding area. Ayan, so nandito nga sila para safe yung mga daga natin. Ayan, no? Kitang kita wala silang taguan ngayon dito. No? So ito medyo madilim sa loob ng ating breeding area, wala kasing kuryente ngayon dito sa amin. Kaya ayan, lalabas na lang natin yung mga hamster natin para makita naman natin na maayos yung mga ginawa nating taguan o tulugan ng ating mga hamster na to. So ito, labas muna natin yung kulungan nila and then set natin yung mga bagong bahay ng ating hamster. So ito na yung mga hamster natin mga kabutingting. Ayan, yung mga cute na daga natin dito. So dalawa pa rin yung mga yan, di pa rin dumadami. Siyempre bago lang sa atin yan mga kabutingting. Ayan, nag-uhuay-huhuay, di ba? So ito, lalagyan na nga natin isa-isa yung mga ginawa natin para sa kanila. Para nun meron na silang nilalaruan dyan, meron na silang pinataguan. Ayan, may mga nilulusot-lusutan na sila, lalo na itong maze na ginawa natin dito. Ayan, di ba? So lahat yan, pulot lang yan. Pati itong
elbow na yan, mga kabutingting, na pulot lang natin yan sa bodega. Yan, hindi ko alam kung gagamitin pa yan o hindi. Ilagay natin dito yung sukat nito, nasa 1 medya siguro yan. Ayan, hindi kasi 2 yung sukat niyan, kaya 1 medya siguro yung sukat ng elbow na to. Para kung bibili kayo, ayan, alam niyo yung sukat ng elbow na pwede sa hamster. So, pwede rin yung mga didos, siguro yung didos mga ganito kalaki o malaki ng konti dito. Ayan, di ba? So, lagay na natin isa-isa itong ginawa natin na to dito sa kulungan nila. Ayan, so tanggalin muna natin yung takip natin dito. Ayan, lagyan nga natin ng takip para safe yung mga daga natin, hindi makalabas, no? Lalo na ngayon, magkaaroon sila ng second floor, ayan. Di ba? So, sakto-sakto yun para may takip. Kahit na umakyat sila dito, hindi sila makakawala. Ayan, di ba? So, may bubong pa yung kanilang kubo-kubo dito, di ba? Maliit na kubo. Ayan, tingnan natin kung papasukin nila. Ayan, no? Gandang tingnan yan kapag nilulusutan na ng mga daga natin itong ginawa natin na to, di ba? So ito naman lagay natin, tagalin muna natin yung salamin, baka mabasag. Okay. So ito naman ilalagay natin ngayon. Oh. Alis ka dyan, madadaga naman ka. Alis dyan, alis. Jack, ako ba si Jack o si Jill? Si Jill ata. So ka muna Jill, huwag ka manganggat. Medyo nangangangat pa itong mga daga natin dito. Oh no! Hindi pa natin natitame. Yan. Hindi pa natin nasisimulang itim itong mga hamster natin. Medyo nangangagat-ngagat pa. 2 beses na ako nakagat na itong mga to. Buti na lang, makapal na yung balat ko. Hindi na nila napapadugo. No? So, ito, lagay natin yung siso. Saka natin lalagay siso. Dito na lang sa sulok. Yan, dito. Diba? Medyo masikip pa yung kulungan natin. Sa susunod, gagawa tayo ng mas malaking kulungan. So, baka hindi na tayo bumili ng malaking aquarium kasi medyo mahal yun. Ang gagawin natin diskarte, gawa sa tabla. Yung tatlong corner niya. And then, yung pinakaharapan niya, yun yung bibilan natin na salamin para ganito pa rin yung view. Pagka titingnan natin yung mga alaga natin, yung makakit na sila dun, no? Lagyan na natin yung takip na salamin dito. Ayan, ayusin muna natin. Op! Yes, yan, alis. Dali! Yun. Mundag. Okay, ayan. All set na, mga kabuting-ting. Ayan, tingnan natin yung mga daga natin ngayon. Kung anong gagawin nila dito sa kanilang bagong bahay. Ayan, bagong renovate yung bahay nila. Ang dami nilang taguan, no? Di ba? Ayun, pumapasok na, oh. Ano yun? Pumapasok na sa maze. Tingnan natin kasi ang dadaan tong isa na to. Yun, yun, yun. O, pasok dyan. Dali, pasok! Hindi niya alam siya pupunta, makakabuting ito, no? O, dali! Hindi na sila makakit dito kasi may takit na yun, may salamin na. O, lagyan natin yung pagkain dito sa itaas. Yun, nakakit na isa, oh. O, dali, ito to, Vic. O, Okay. Ayun, kukit ng mga hamster natin. Tingnan natin kung papasok sila sa mga bahay nila. Ito yung isa. Ayun, no? Si Jack. Ito si Jack. Yung merong brown sa may likod. Ayan. Yun yung male natin. Ito ko naman sabing cock. Ito ko naman gawing ibon, no? Ito, oh. Yung Lexi, oh. Papasok. Tingnan natin kung saan dadaan. Madali, pasok. Pasok, pasok. Ayun, yun. Hindi natin alam kung saan pupunta yung daga. Oh, pasok, pasok. Yung isa dumaan dun sa may tube, sa may elbow. Yun, no? Nasa loob, oh. Okay. Babalik, babalik. Oh. Oh, ayun, ayun, ayun. Makiat. Makiat. Ayun. Ininom yata ng tubig. Oh, saan pupunta? Maganda pumasok sila dito sa may siso, eh. Pumasok na sila dito nung una nilagay ko to. Una ko kasing ginawa to kahapon, eh. Nangangat. Una kong ginawa to and then pinasubok pa nga sa kanila kung kasi yung mga daga natin kasi medyo maliit nga yung tubo natin. Pero kasi naman sila kahapon, eh, nakadaan na sila dito, nagsisiso na sila kahapon dyan, no? Ayan, no? Oh. Jack! Jack! Saan ko punta, Jack? Alam mo si Rose? Si Jill yung kaparis mo. Ayan, so medyo manipis yung bedding natin dito. Napanood ko nga pala sa YouTube, mga kabuting-ting. Ang gusto pala ng mga hamster na to, medyo makapal yung kanilang bedding o yung kanilang kusot kasi mahilig daw maghukay etong mga hamster na to. So gusto nila yung naghuhukay kasi nga mga daga nga naman yan, gusto nila sa underground. So eto, meron tayong isang sako dito ng kusot. Ayan, no, pinagkatama ni Airpods. Sakto-sakto to, ang ganda, oh. Diba? So dadagdagan natin ng kusot ngayon etong kanilang kulungan. Ayan, diba? So maghahalo yung kulay niyan, kulay puti tsaka kulay brown. Oh, teka, pabuting-ting tulungan mo ako, dali. Malagay ka din. Yun, no? Maganda rin yung makapal yung bedding na ganyan. Hindi basta-basta babaho yung kulungan nila. Yan. Huwag natin sama yung ganito. Kumusama yung ganito. Yung mga buo-buong kahoy. Kailangan medyo makapal daw, eh.
So halos lulubog siguro ng konti yung mga entrance ng mga butas nila. Mas gusto nila yung ganun, yung may natataguan sila. Ayan. So okay lang naman yan kasi gustong-gusto nga nila yan, nakakabuting-ting. Ayan o. So, meron silang hinuhukay, kinakalkal. Halos nakatago na yung kanilang bahay. Ito na lang iaangat siguro natin ng konti mamaya. Alisin muna natin tong siso nila. Ayan, para umangat. Hindi pwede nakalubog yung siso, hindi gagalaw eh. Sige, lagyan pa natin. Yung paliguan mo yung daga. Paliguan mo ng puso. So sa susunod, gagawa tayo ng sandbat ng mga daga natin. Kasi gusto pala niya ng sandbat. No, ginagawa nilang liguan yung buhangin. Kailangan yung pino, tsaka malinis syempre. So magbibistay tayo ng buhangin sa susunod. Tsaka gagawa tayo ng lalagyan, yung pinaka sandbat nila. Maganda sana gawa din sa salamin eh, para kitang-kita natin yung paliligo nila sa buhangin. Yan, yun, naglulubog ng isa oh. Nag-uukay ng isa, natabunan natin. Ayun no? Oh, ayun. Yun na, nawala ng isa. Ayun oh. Nag-uukay yung mga daga, di ba? So, sabi sa inyo, mas gusto nila yung ganyan. Malalim yung bedding. So, halos nakalubog yung pasokan nila. Ayun oh, di ba? Ayun oh. Nakatago na sila. Pati itong entrance na ito, eh, lulubog na rin. Yung kalahati niyan, palulubugin natin mga kabuting sing. Yan. A few moments later. Ayun no, 'di ba? Galing sa ilalim mga kabuting ting yung daga natin, no? 'Di ba? So ang lalim na ng bahay nila, natabunan na. Ayun no, ang kapal ng kusot natin siguro mga 3 inches din yung kapal ng kusot na nilagay natin dito. So mas gusto nga daw ng mga hamster natin yung ganto kakapal, yung iba nga is 6 feet talaga, kaya lang medyo maliit pa yung enclosure natin ngayon, maliit pa yung aquarium natin sa kanila. Kaya hindi pwedeng 6 feet, makakatakas yung mga daga natin kapag ka 6 feet na yung kapal nung kanilang kusot dyan. Ayan, kaya 3 feet na lang muna, o 3 inches pala, 3 inches lang mga kabuting-ting. Pero yan, okay na yan, nakalubog na yung kanilang mga bahay, eh magsusto nila yung ganyan. Nakatago yung mga nilulusutan nila, parang nasa wild lang talaga. So dito maganda, kitang-kita natin yung pinapasukan ng mga daga natin. Unlike dito sa isa, ayan talagang may privacy sila dito sa may kawayan. Ayan o, konting-konti lang yung kita sa kanila. Lalo na kapag pumasok sila bandaron, hindi na natin makikita yung ginagawa ng mga daga natin dito. Ayan, pero mas gusto nga ng mga daga natin yung ganun, yung halos hindi sila makita sa kanilang pinagtataguan, mas komportable sila. Ayan o, andusing na ng daga natin dito, naligo na ng kusot, no? Ayan, so sayang hindi ko nakuha nang kanina, nagsisiso sila habang nilalagyan namin ng kusot. Pumasok yung isa dito, and then nagsiso nga. Ayan, tingnan natin kung papasok yung isang daga na to. Ayan, ayan, ayan. Kanina may nagsiso eh, sayang hindi natin nakuha na ng video. Ito to, pasok ka, dali, Jack, dito oh. Oh, pasok dito, Jack. Jack, no, pasok. Ay, pumasok yung daga natin, sayang. Oh, ito, pasok, dali, ayan, ayan, ayan. Go, pasok. Pasok doon! Ayaw pumasok sa siso. Pasok na! Ayun, ayun, ayun. Naku, sayang. Kanina hindi namin nakuhanan eh. Naglalagay kami ng kusot. Busy-busy kami sa paglalagay ng kusot. Yung isa, ayun, no? Nasa may kwarto, ayun, no? Ang cute, diba? Sakto-sakto ginawa nating bahay kubo sa kanya. Ayan, pahingahan pagkatapos kumain. Ayan, tsaka uminom. Ayun yung kainan nila. Pwede silang pumasok doon. Ayun, no? May entrance doon. Then, ito yung kanilang pintuan dito sa may harapan. So pagka gusto na nilang magtago matulog, ayan, didiretso lang sila sa baba, may butas dyan yung kawayan nila. So wala na sila ang kakita nun, tagong-tago na sila kapag pumasok na sila dito sa may kawayan. Ito yung kanilang pinakataguan, pinaka-hideout nila. Ito medyo kitang-kita sila dito kasi nga salamin yung takip, di ba? So dito nakakatuwa kasi maliit na maze to, makikita natin kung saan sila magpapaikot-ikot. Ayan, katulad nito, di ba? So galing siya doon sa may tubo, pumasok dito, lumabas dito. So tingnan natin kung lalabas siya dito. You know, di ba? So parang galing sa underground, di ba? Galing talaga sa ilalim ng lupa kasi halos nakalubog na yung entrance. Ayan, di ba? So parang nasa wild na lang din yung mga daga natin. So hindi na sila malulungkot niya na parang nakakulong lang talaga kasi meron na silang mga nilulusotang mga butas. So sa wild eh, puro butas daw yung bahay nito sa ilalim ng lupa. Ayan. So sa wild meron yan mga kabuting tinga, sa ibang bansa nga lang, wala dito sa Pilipinas. Puro dagang itim dito sa atin, walang ganito. Hindi kayo makakita niya kahit saan kayo maghukay. Ito, naghukay ng iso. Sayang nga, ayaw pumasok sa siso eh. Pasok, dali! Yung isa nagsusulok dun oh. Ito, ito yung daga natin, papasok dito. Oops, nagpunta sa may likuran. Oh, meron pala silang taguan dito sa likod. Ayan oh, may space pa dito.
So hindi ko na may tutulak to, sagad na yung kawayan na to, itong isang kawayan na to, sagad na dun sa may salamin dito. Ayan. So hindi kasi nakasagad yung isang kawayan, kasi nga meron siyang bubong na bao. So tatama yung bao dito, kaya hindi natin sinagad yung kawayan na kwarto. Ayan. Diba? So okay lang yun, meron silang extra taguan dun. Pero yan nga yung ginagamit nila yun ng galingo. Diba? Parang may underground sila dito sa may kawayan na to. Sakto-sakto yung pagkakabutas natin dito. Diba? So kapag napadami natin tong hamster na to, mga kabutingting, eh syempre bibigyan ko kayo neto. So marami naman kong mga anak to, nasa 6 yata, mga kabutingting, 6 hanggang 8. So kung sakaling makapagpaanak tayo neto at mabuhay natin lahat, syempre ibibigay ko sa inyo yung iba sa mga anak neto, mga kabutingting. Madali lang naman magparami ng mga daga. Nagalaga na ako dati ng dagang costa nung bata ako, so parang ganun lang din to. Kaya lang ito nga, eh nangangain daw ng mga anak kapag nai-stress. So dapat doble ingat kapag ka nagbe-breed ng hamster. Ang alam ko dapat inaalis yung lalaki kapag ka buntis na o kapag ka may anak. Eh pumasok, sayang, hindi ko nakuha na. Nakalabas na. Napakadaldal ko kasi. Sayang, nagsiso, hindi natin nakuhanan. Na-champuan ulit natin. Sana pumasok ulit. Si Jack pala yung nagsisiso. Ito yung male natin, yung lalaki. Ayan. Ito yung pumasok eh. Sayang. Sayang. Pasok ulit, dali. Ikaw, chill. Ito, nasa loob, nasa sulok sila. Ayun, susulok yung dalawa. Ayan. Ito, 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 ito. Nandito na naman si Jack. Oh, pasok, dali, Jack. Dali, pasok na. Ingatin ko, papasok siya. Oh, Jack. Jack, pasok, dali. Jack. Nope. Uy. Jack. Nope. Pasok. Nope. Jack. Nope. Ayaw ko pansinin, ha. Jack, eto na, inaabot na ako ng isang agatin ako. Eto si Jill, oh. Sayang. Oh, ikaw na lang, Jill. Dali, pasok ka. Oh, Jack, pasok. Ayaw nang pumasok tuloy. Di natin nakuhanan. Sayang. Jack, dali, pasok, pasok. Jack. Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun. Ayun na, ayun na. Ayun na, mga kabutingting. Oh, diba? Kasyang-kasya yung daga natin dito sa siso. So, medyo masipa nga lang. Pero pagka pumasok na yung ulo, kasyang-kasya yung katawan nila kahit na mataba silang tignan. Flexible yung mga katawan nila. Kaya nilang tigain hanggang sa pumasok nga sa butas na lulusutan nila. So, yung kanilang kailangan lang, pumasok yung ulo nila. And then, the rest nun, pwede na nilang pasukan, mga kabutingting. Ayan, kasyang-kasya na yung katawan nila nun. Ayan, di ba? So, okay na, goods na goods na yung bagong bahay ng mga hamster natin dito. Ayun na, napakaganda. So, natural na natural yung dating. Kasi nga, makapal yung hinuhukay nila, nakalubog yung mga bahay nila dito. Ayun, no? Nakalabas lang ang isa. So, feel na feel nila yung bagong bahay nila, mga kabutingting, di ba? So, DIY lahat yan, mga kabutingting. Kayang-kaya nyo rin yan. Basta meron lang kayo martilyo, lagare, tsaka barena, syempre. Panabas na salamin. Kung gusto nyo gumamit ng salamin, kailangan meron din kayong panabas ng salamin. And then yung mga pipe na yan, eh, may mga mapupulot kayo niya kung saan saan, di ba? May mga pinagtabasan yan. Sa mga bodega nyo, meron mga ganyan. So kung gusto nyo bumili, eh, pwede naman kayo bumili ng mga laruan sa mga pet shop. Pero dito nga sa Daddy Butingting's Mini Aviary, basta kaya natin butingtingin, bubutingtingin natin, di ba? Katulad ito, kayang-kaya natin, di ba? Ayan, so yun na muna para sa araw na ito, mga kabutingting. Ayan, enjoy na enjoy yung mga daga natin. So like, share, and subscribe. Ingat, mga kabutingting.